to my channel. I'm Pojan Saldawa, ang inyong baklang ama. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click notification para update sa akin. So, kung padulong ko sa Eddie Oro, kaya mabisita ko sa kunanay. Nakisakyan akong sakyanan guys. Ang Birds George. Mostly is innovation sa Anytime Summit with si Madam Susan o si Auntie and so on. Kasakyan ako guys kay mahal completely padulog sa Cagayan. So matulog sa Cagayan, so di ba na lang. Guys, ladies and gentlemen, sakay ako. Ang driver ang pinakagwapo nga Elita. Pinakagwapo nga lalaki sa Elita. Gwapo ka restaurant guys. Driver. Sakay ako. Kaya mabisita ko sa kong nanay. Hindi na lang sa kong nanay. Kuya guys, padulog sa pasakay pa lang sa mua. Ako sa kay Arthur guys. Ako sa mua guys. Mahabak na ako mga friend. Mahabak. Oh yeah. Pero ako mga so family. Here na ko. Oh my God. Nakaabot agad ko. At sa kunanay ka, ang purpose ng bibisita na ako kunanay. Hi, Nay. Kunanay, guys. Kunanay. Dito na talaga ako, oh my God. Barbie chair, paano? Nakalim ko sa'yo, dili. Desinfecto kayo. Pwede na. So, maraming baby. Ito sa ano yung mga sila. Ano ako ang baby sa una. O, auntie. Auntie Elvin. Lit-lit kayo. Sorry guys, hindi mo akong cellphone ang gidala. Paraan sa ano. Kita lang. Okay! Oh no! So, nanako din sa mga anak ko. Ilan din mo? Ipayanan ako sa inyo ang YouTube versa na ako igagaw nga si subscribe sa iyang channel, Jessie Abuhan channel. And ako isa kay gagawin nga vlogger, si Day. Nancy! Nancy Mother. Nancy! Subscribe sa iyang channel. And direta man akong vlog karon, so abang-abang mo sa akong mabuhat nga vlog diri sa Cagayan de Oro. So, see you and don't forget to subscribe and click the bell. I'm Pojan Saldawa, ang iyong bakla ama. Bye!